Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ganyong. Taong 1941, Hayubo, Iloilo. Isang taon bago sumapit ang giyera, kilala na si Ganyong sa kanila bilang isang taong maimpluwensya. Bagaman nag-iisa sa buhay, marami ang rumerespeto sa kanya dahil na rin sa estado niya. Kung hindi nyo kasi naitatanong, malaki noon ang pagmamay-aring lupa ni Ganyong. Nag-aalaga rin siya ng samut-saring mga hayop at sa lugar nila noon, kabilang siya sa mga individual na nagmamay-ari ng malalaki at malalawak na lupain. Marami rin siyang trabahador na nasa ilalim ng kanyang pamamahala, kaya kahit walang kadugo, di siya nahihirapan sa buhay. Ayon sa kanya, marami siyang dahilan kung bakit ayaw niyang magkaroon ng pamilya. Una, hindi niya balak na sumunod sa yapak ng kanyang ama. At ang ikalawa, meron siyang pangarap na tanging siya lamang ang nakakaalam. Isang pangarap na hindi inaasahan ng karamihan. Magmula pa noong bata itong si Ganyong, malaki na ang kanyang interes sa lihim na karunungan. Kaya pagtungtong niya sa edad na 18, sinubukan niyang magkaroon ng kaalaman ukol dito. Ang kaso lang, hindi yun naging madali, gawa ng kontra rito ang kanyang ina. Ngunit pagkaraan ng 3 taon, nung mawala na ito, tsaka pa lamang siya nakabuelo. Ito rin ang naging sanhi kung bakit siya tinakwil ng natitira niyang magulang. Sa galit noon ni Ganyong, nagdesisyon siyang magpakalayo-layo sa kanilang lugar hanggang sa mapadpad siya sa lugar ng Hayubo. At mula roon, unti-unting nagbago ang kanyang kapalaran dahil na rin sa nakuha niyang mutya. 3 taon na ang nakakaraan. Taliwas sa mga mutsyang alam ng tao, hindi nakatuon ang kakayahan nito sa kumbate o anumang abilidad na nakakapaminsala. Bagkus ang kakayahan ng mutsyang yon ay nakatuon sa swerte at pagsasaayos ng kapalaran ng maestrong nagtatanga nito. Malaki ang epekto ng mutya sa kanya at sa kasalukuyan niyang estado sa buhay. Dagdag pa niya na lahat ng meron siya noon, alam niyang pinapangarap din ng iba, kaya natuto siyang magpasalamat at mamuhay ng kontento sa kung ano man ang meron siya. Ang tanging mahalaga lang noon para kay Ganyong ay ang makatulong sa mga kapwang nangangailangan sa mga bagay na may kapasidad siyang maibigay. Ang kaso lang, hindi rin yun nagtagal dahil nung tumungtong ang ikalawang digmaan, madaling nakubkob ng mga Hapon ang malaking lupain sa Iloilo. Walang pagpipilian noon si Ganyong kundi ang tumungo sa bundok, gawa ng ayaw naman niyang magpaalipin sa mga ito. Kasama ng ibang mga gerilyang nakikipagbaka kung saan-saan sila nagtago. Marami ang nawala sa paglipas ng mga buwan, nagawa nilang makibagay sa sitwasyon. Malalim na rin ang kanyang karanasan, kaya magmula noon naging ganap na rin siyang sundalo ng kalayaan. Hindi nagtagal, pagtungtong ng Disyembre, nangyari ang pinakamasaklap na digmaan sa kanilang hanay. Ayon sa kanya, natunugan ng mga sundalong Hapon ang kuta kung saan sila namamalagi. Nung sumalakay ang mga ito, agad na nalagas ang kalahati ng kanilang puwersa. Nasukol din sila ng mga kalaban hanggang sa paisa-isa nang nagsibagsakan ang mga individual na may mataas na posisyon sa kanilang hanay. Nung malipol na sila nito, dito na siya nagtamo ng pinsala sa kaliwang bahagi ng tiyan niya. Nagkaroon na rin siya ng tama sa balikat at binti, kaya para mabuhay, itinago niya ang kanyang sarili sa ilalim ng mga labi ng kanyang mga kasama. Kaya niya ito ginawa ay dahil sa sinigurado ng mga Hapon na patay na ang mga taong nakalaban nila. Ilang oras ang lumipas. Nang makaalis na ito, naiwan ang kuta nilang nilalamon ng apoy. Pagramdam niyang wala na ang kanilang mga kalaban,
Pilit siyang lumabas sa kanyang kinasisiksikan, ngunit sa kasamaang palad hindi niya ito nagawa. At dala ng matinding pagod, paunti-unti nawala ang kanyang wisyo. Kinagabihan, habang malaya ang kadiliman sa lupa, nagising siya sa mga kaluskos at huni sa paligid. May mga humahawi na rin ng bangkay, kaya ang buong akala niya, mga normal na hayop lang ito na nanginginain sa mga katawan ng namatay. Ngunit pagsilay niya sa labas ng bahay, dito niya nakita ang mga nilalang na hindi malayo sa wangis ng tao. Mga kuba ang mga ito, at sa kanilang mga likod, may mga nakausling buto. Nanlilisik din ang mapupula nilang mga mata, tapos yung mga panga nila halos malaglag na dahil bukod sa wala na itong mga balat, kokonting laman na lamang ang nakakapit dito. Subalit kahit gano'n ang estado ng mga nilalang na yon, nakapagtatakang nagagamit pa rin nila ito para ngumasab ng buto ng mga yumao. Ilang minuto pa ang lumipas, may nakakita na sa kanyang nilalang. Pagpang-abot ng kanilang paningin, buong puwersa siya nitong sinunggaban at kinaladkad papalabas ng tumpok ng mga bangkay. Pagbaon sa kanyang binti ng matatalas nitong mga kuko, dito na siya nagsimulang magpumiglas habang buong lakas na sumisigaw. Inakala niya kasing papatay na siya ng mga ito, kaya naman nagbakasakali siya na humingi ng tulong sa mga taong posibleng nasa paligid. Ngunit nang marinig ng mga ito ang kanyang sigaw, pilit siya nitong pinatahimik. Inalis na rin ng nilalang ang nakabaong kuko sa kanyang binti para lamang maibsan ang nararamdaman niyang hapdi sa katawan. Dahil sa pangyayari, dito na siya nagsimulang magtaka. "Sino kayo? Anong kailangan niyo sa akin?" Wika ni Ganyong na may buong takot at pagtataka. Pagkarinig naman ng mga nilalang sa kanyang sinabi, bigla siyang pinagkumpulan ng mga ito na parabang nauunawaan nito ang mga bagay na kanyang sinabi. Maya-maya pa, may narinig siyang boses ng matanda mula sa nilalang na humila sa kanya. "Hindi kami mga kaaway, kaya huwag kang mangamba. Pasensya ka na kung natakot kita. Hindi ko ito sinasadya. Siya nga pala, ano ang nangyari sa hanay ninyo? Bakit kayo humantong sa ganito?" Nang marinig niya ang naging sagot nito, kahit papaano nagkaroon siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Naramdaman niya kasing hindi kaaway ang mga nilalang, bagkus kakampi ito ng mga taong nagpapalayas sa mga dayuhan. "Hindi namin namalayan na natunugan na nila kami. Nung magsimula ang engkwentro, wala na kaming laban. Masyadong malalakas ang kanilang armas, kaya kahit baluarte namin ang lugar, nalagay kami sa peligro. Hindi rin maubos-ubos ang kanilang mga bala, hanggang sa marami na sa amin ang namatay." Matapos niya itong mailahad, ipinagtanong din niya sa matandang kanyang kausap kung bakit nito pinagpistahan ang kanyang mga kaibigang namatay. Para sa kanya maituturing itong malaking insulto sa mga nawala. Ngunit nang marinig naman ito ng mga nilalang, hindi nito maiwasang humalakhak na parabang isang nakakatawang bagay ang kanyang mga ipinagtapat. "Nagkakamali kayo. Hindi ito insulto, kundi karangalan ito para sa kanila. Alam mo ba na ang kinakain lang namin ay yung mga kasamahan nating pumapanaw sa digmaan? Ginagawa namin ito upang hindi mabulok ng lupa ang kanilang mga katawan. Naniniwala ang aming uri na para makatawid ka sa kabilang buhay, ang kailangang manatili sa lupa ay ang buto kung saan nakakapit ang iyong mga laman. Hindi ito kabalintunaan at hindi rin ito malaking insulto para sa kanila. Dapat nga magpasalamat ka dahil ibinibigay namin sa kanila ang malaking karangalan ng aming lahi. Sa kabilang banda naman, ipinapakain namin sa mga alaga naming balbal ang mga katawan ng kalaban. Kaya namin ito ginagawa
ay upang mapigilan ang pagtawid ng kanilang mga kaluluwa sa kabilang buhay. Sa sandaling mangyari ito, mas mababa pa sila sa ligaw na espiritu. Dahil sa sinabi nito, bahagya naman siyang napatahimik. Hindi niya kasi maipagkakaila na wala siyang kaide-ideya ukol sa mga sinasabi ng nilalang na kausap niya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang napatahimik ang pangkat nang may marinig itong huni mula sa kasama nilang nagmamasid. Kaya naman bago pa mahuli ang lahat, isa-isa itong nagsiliparan habang akay-akay siya ng kausap niya. Dumaan ang mga araw. Walang ibang ginawa itong si Ganyong kundi ang magpagaling sa piling ng lahi ng mga aswang na nakilala niya. Ayon sa kanya, sa mga unang araw hindi pa siya gaanong nagtiwala, ngunit nang makita niya ang mga hapon na ikinulong ng mga ito, doon na siya nakaramdam ng kapanatagan sa kanyang sarili. Naniniwala siya na ang kaaway ng mga kaaway nila ay kanilang mga kaibigan. Kaya sa halip na magduda, ginawa niya ang lahat upang bumilis ang paghilom ng kanyang mga sugat. At sa tulong ng mga ito, hindi yun naging posible. Ilang buwan ang lumipas, napilitan na rin siyang ilibing sa lupa ang mutyang ilang taon na niyang tangan. At kaya niya ito ginawa ay para mapaunlakan ang alok ng mga nilalang na siya ay akayin upang mapabilang sa kanilang uri. Para sa mga hindi nakakaalam, tinatawag na mga lag ang uring nagligtas noon kay Ganyong. Isa itong mataas na lahi ng mga balbal na kung saan hindi ito basta-bastang kumakain ng mga labi ng mga pumanaw. Kagaya ng mga aswang, buhay na karne ng tao ang kinakain nito. Subalit sa mga espesyal na okasyon, kumakain din ito ng mga patay na katawan ng tao. At kaya nila yung ginagawa ay para matupad ang kanilang mga ritual at paniniwala. Likas din na makapangyarihan ang mga mangalag dahil kabilang sila sa mga aswang na may kakayahang mag-alaga ng mga engkanto at iba pang mga elemento. Bawat isa rin sa kanila nagtataglay ng mutya ng kaliwa na kung saan meron itong iba't ibang uri ng abilidad. May mga hindi natatabla ng sandata, kakayahang gumamit ng mga itim na elemento at kakayahang magkubli sa mga mata ng ordinaryong tao. Subok na rin ang estilo nila pagdating sa pakikipaglaban at taliwas sa mga pangkaraniwang lahi, hindi sila kinikilala bilang mga salot na nilalang. Bagkus ang paningin sa kanila ng iba ay mga gabay ng kalikasang nagtatago sa kadiliman. Nang malaman ni Ganyong ang tungkol dito, wala na siyang inisip pa kundi ang magpaakay sa mga ito. Naniniwala siya na yon ang tanging paraan upang maipaghiganti niya ang kanyang mga kasama. Sa loob ng isang taon, wala siyang ibang ginawa kundi ang pangalagaan ang yanggaw sa kanyang katawan. Nung mabuhay na ito at dumikit na sa kanyang sistema, naging abala naman siya sa pagtutuklas ng mas malalim na kapangyarihan. Pagtungtong ng sumunod na Biyernes Santo, isinigaw niya ang pangangalap. Wala siyang ibang balak makuha noon, kundi ang pinakamalakas na mutya na posibleng mataglay ng isang mangalag. At ang mutyang tinutukoy niya ay ang itim na sombrero ng Haring Duwende. Matatagpuan ito sa pinakamasukal na parte ng bundok, kung saan ang kabutihan ay hindi na umiiral. Nababalot din ng salot ang paligid, kaya kahit na anong nilalang mapakaliwaman o kanan, ay hindi basta-bastang makakapasok ng walang kapalit. Nang marinig naman ng kanyang mga kalahi ang ibig niyang mangyari, sinubukan siya nitong kumbinsihin na huwag nang ituloy ang kanyang binabalak. Batid ng mga ito na ikamamatay niya ang ganoong misyon at ayaw naman nilang mangyari yun. Aminado ang mga mangalag na kabilang si Ganyong sa pinakamahusay nilang akay, kaya hindi nila ito pahihintulutan na mamatay ng walang dahilan. Kaya nung magpumilit siya, walang kaabog-abog ang mga ito na gumamit ng puwersa. Ngunit ang hindi nila alam, ilang buwan na pala ang nakakaraan
magmula noong umunlad ng husto ang kanyang kaalaman at kakayahan. Dahil dito, kung kaya't hindi na naging mahirap para sa kanya na takasan ng pugad nila. At sa loob ng 3 araw, wala siyang ibang pinagkaabalahan kundi ang maglakbay ng maglakbay. 9 na bundok ang kanyang tinawid para lamang marating ang lugar kung saan namamahay ang hari ng mga itim na duwende. Nang masipat niya ang bundok na kanyang pakay, wala siyang ibang naramdaman kundi ang matinding pagkasindak at takot. Sa estado kasi ng lugar, tila bang wala na roong kabutihang umiiral. Bagaman isa itong malaking ilang, batid niya na ang mga naninirahan doon ay purong nasa panig ng kaliwa. Nang mapagtanto naman niya ito, sinikap niyang maghintay sa paglubog ng araw. Alam niya na hindi niya makikita ang haring duwende sa umaga, kaya naman kahit peligrosong pumasok dito ng gabi, wala siyang magagawa. Paglubog naman ng araw sa kalupaan, unti-unti na niyang nakikita ang mga nilalang na kumikilos sa bundok. Batid niya na maghahanap ang mga ito ng pagkain, kaya naman hindi na siya nagdalawang isip na magpalit ng anyo. At nang maisakatuparan na niya ito, tsaka na siya pumasok sa baluarte ng mga nilalang ng walang pag-aalinlangan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na niya ang paanan. Mula sa lugar na yon, matinding pagdodobling ingat ang ginawa niya habang maiging pinagmamasdan ang buong paligid. Dahan-dahan na rin ang kanyang pag-usad dahil alam niya anumang oras pwede na siyang masukol ng kanyang mga kalaban. Sa sobrang dami kasi ng mga tagapagmasid, kahit anong gawin niya hindi niya ito kayang mapagtaguan. Bawal din naman siyang dumaan sa ere, lalo pat maraming mga itim na ibon ang nagbabantay sa teritoryong yun. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't wala siyang magawa kundi ang umusad. Pagkaraan ng ilang minutong paghahanap, unti-unti niya nang nakuha ang pansin ng mga nilalang na namumuhay sa lugar. Kabilang sa mga ito ang mga engkantong nilalang na may kahalintulad ng sa aso ang mga wangis. Yun nga lang, meron itong 2 ulo at mga nag-aalam na buntot. Batid din niya na peligroso ang mga nilalang, kaya nung maramdaman niya ito, di niya maiwasang dumistansya at tumakbo papalayo. Ang problema habang tumatagal ang pag-iwas niya, mas lalo ring dumarami ang kalabang nakabuntot sa kanya. Kaya naman sa bandang huli, wala na siyang nagawa kundi ito ay kaharapin. Walang sabi-sabi, agad siyang huminto sa pagtakbo, sabay harap sa mga nilalang na kanina pang nakabuntot. Pagsilay naman niya rito, bumungad sa kanya ang samut-saring engkanto na nasa iba't ibang lahi. May mga kasakasama na rin itong mga aswang kung saan ang iilan sa mga nilalang na yon ay pawang mga alipin ng mga engkantong bumubuntot sa kanya. Pagsilay naman niya rito, agad niyang napagtanto na hindi ito ang uri ng mga nilalang na pwede niyang paglaruan. Kaya sa halip na makipaglaban, nagpasya siyang tumakas ng hindi na pinag-iisipan. Alam ni Ganyong na mamamatay siya kapag kinaharap niya ang mga ito, kaya hindi na siya nangahas pa. Walang sabi-sabi, agad niyang ibinuka ang mga pakpak niya upang subukang makarating sa tuktok sa loob lamang ng maikling panahon. Batid niya na mamamatay na siya kung patatagalin niya pa ang ganoong sitwasyon. Bagaman alam niya ang tungkol sa mga bantay na nagbabantay sa kalangitan, hindi niya na yun gaanong ininda. Paglipad naman niya, parang mga bubuyog na sumunod sa kanya ang mga nilalang. Bawat isa pilit siyang sinusubukang pabagsakin, ngunit naging bigo ang mga ito. Maya-maya pa, nang akmang malapit na siya sa tuktok ng bundok, dito na tumama sa balikat niya ang isang itim na bakal na may kawil sa dulo. Paghila ng nilalang na bumato nito, agad naman niyang pinunit ang kanyang laman para lamang makawala rito. Ngunit nang makatakas na siya, may bumaon na namang kawil sa tiyan niya. At sa puntong yon, batid niya na hindi na siya roon makakawala.
Kaya sa halip na umusad pa patungong tuktok, napilitan siyang mag-iba ng direksyon. Pagbulusok naman niya noon sa kakahuyan, sa pilitan niyang inalis ang kadena na nakadugtong sa kawil na nakabaon sa katawan niya. Naisakatuparan naman niya yon pinuno. Ang kaso lang para magawa ito, nagdulot ito ng matinding rebuelta sa kanyang sistema. Pagbagsak niya sa lupa, agad na umagos ang napakaraming dugo mula sa loob ng kanyang katawan hanggang sa makaramdam na siya ng matinding panghihina. Ni paggalaw ng kanyang kamay di niya nagawa, kaya inakala niya na ito na rin ang katapusan niya. Subalit sa harap ng bingit ng kamatayan, muli na namang may nangyaring milagro. At sa hindi malamang dahilan, nagpakita sa kanyang harapan ng Haring Duwende. Bago siya malagutan ng hininga, pinaghilom nito ang sugat sa katawan niya, kasabay ng pag-abot nito ng itim nitong sombrero. Paghawak ni Ganyong sa bagay na yon, agad na nanumbalik ang kanyang lakas na minsang nawala sa katawan niya. Napansin din niya na nawala ang mga nilalang sa paligid, dahilan para mapanatag siya. Pagbali niya ng tingin sa Haring Duwende, may hinahon niya itong tinanong kung ano ang kailangan nito sa kanya. Nang marinig ng nilalang ang kanyang sinabi, bumulong ito sa isipan gamit ang isang makisig na tinig. Matuwa ka, Mangalag, dahil ang pagkikita natin ay nangangahulugan sa isang kasunduan. Hahayaan kong gamitin mo ang mutya ko. Pero ang kapalit nito, dalhin mo sa akin ang katawan ng mga dayuhang nasa mataas na posisyon. Hangad ko ring lipulin mo sila, at kapag nagawa mo yon sa loob ng 3 taon, maaari mong panghawakan sa loob ng 100 taon ang aking mutya. Meron na ba tayong kasunduan? Alalahanin mo, kamatayan ang naghihintay sa iyong pagtanggi. Batid ko rin na meron kang dahilan kung bakit ka naparito, kaya nakasisiguro ako na tatanggapin mo ng buong puso ang aking alok. Nang marinig ni Ganyong ang sinabi nito, unti-unting nanlaki ang kanyang mga mata. Di rin siya makapagsalita ora mismo, sa kadahilan ng inakala niya na panaginip lamang ang mga bagay na narinig niya. Ngunit nang muli itong sabihin ng hari, hindi na siya nagduda pa. At sa puntong yon, taus-puso na rin niyang tinanggap ang kanilang kasunduan. Para hindi ito masira at talikuran, nagdesisyon ang hari na makipagsanduguan. Nung magawa na nila ito, doon na siya nakababa ng bundok na hindi na hinahabol ng kung ano-ano. Marahil kaya ito naging posible ay dahil sa pinanghahawakan na niya ang mutya ng Haring Itim na Duwende. Dumaan ang 2 araw, nakabalik na siya ng pugad. Kagaya ng inaasahan, lahat ng kanyang mga kasamang nakasaksi sa tangan niyang mutya, aminadong nagulat at namangha. Nang mapansin naman niya ito, tsaka pa lamang niya isiningit ang napag-usapan nila ng Haring Duwende. At kagaya ng inaasahan, walang kahit isa sa mga kauri niya ang nagawang tumutol. Batid ng mga ito na kaya niya na ang kanyang sarili dahil sa lalim ng aral na kanyang natangan. Bago rin siya umalis sa kanilang pugad, nakausap niya ang Supremo. Binigyan ito ng basbas ang kanyang pag-alis para walang kahit na sino ang maglakas loob na kumontra rito. Ayon sa matandang gabunan ng mga mangalag, siya ang magsisilbing pangunahing sandata ng angka nila. At sa pamamagitan niya, kikilalanin at katatakutan sila ng kanilang mga kalaban. Ikinalulugod ko ang misyong ibinigay sa iyo. Sa pag-alis mo, iho, dalhin mo ang pangalan ng ating lahi. At kahit saan dako ka makarating, ipagmalaki mo na ikaw ay bunga ng aming kapangyarihan. Wika ng matanda. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman siyang humalik sa kamay nito habang buong pagpapasakop na sumasagot dito ng, "Makakaasa ho kayo, Supremo. Sa mga susunod na araw, marami sa ating kalaban ang mamamatay.
Parte ito ng aking paghihigante at pagtataguyod sa lahing nagbigay sa akin ng ikalawang buhay. Matapos nilang mag-usap, tuluyan na nga siyang lumisan. Kinabukasan, di pa man pumuputok ang bukang liwayway, tahimik na niyang pinagmasdan ang bayan kung saan siya napadpad. Nabalitaan niya kasi na dito nagkukuta ang matataas na opisyal ng Hapon na siya namang pangunahin niyang pakay. Isang buong araw niyang pinagmasdan ng mga kalaban at sa pagtungtong ng gabi, walang katakot-takot niya itong sinalakay. Bandang 7:00 pa lamang nang umalingaw-ngaw na ang putok ng baril sa paligid. May mga Hapon na ring sumisigaw habang mabilis na tumatakbo patungo sa kuta na itinayo nila. Ngunit di pa man yun nakakarating, tumatarak na sa likod nito ang mga itim na kawayang binabato niya. Bawat isa sa mga ito punong-puno ng lason at napapalibutan ng hindi mabilang na mga tinik. Kaya naman sa oras na bumaon ito sa katawan ng mga sundalo, nagdudulot ito ng katakot-takot na sakit bago sila tuluyang malagutan ng hininga. Sa kanyang paglalakad papalapit sa pugad, 6 na labi ng mga sundalo ang dinaanan niya. Paglapit niya sa mga ito, isa-isa niya ritong binabawi ang kanyang mga sandata bago niya ito ipakuha sa mga balbal na nakabuntot sa kanya. Literal na kamatayan ang dinadala noon ni Ganyong, kaya nang mapansin ito ng mga dayuhan, wala itong naramdaman kundi ang matinding takot at pagkasindak sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas nang makaharap na siya sa kuta. Dito siya walang habas na pinaputukan. Marami ang mga tagaroong lumikas dahil sa tindi ng digmaan. Inakala rin ng mga ito na malaking grupo ng mga gerilya ang sumalakay, pero lingid sa kanilang kaalaman, iisang tao lang ang may gawa nito. Hindi nagtagal, nang maubos na ang bala ng kalaban niya, dito na siya umusad habang pinaghihilom ang mga pinsalang dulot ng mga kanyon. Paglapit niya sa pugad, buong puwersa niya itong pinasok hanggang sa makuha niya ng buhay ang pinuno ng hukbo. 2 sa mga ito ang nadukot niya dahil yung 3 pa nitong kasama nagawang tumakas bago pa man siya makapasok sa kuta. Sa halip na sundan ng mga ito, nagdesisyon si Ganyong na ibalik na muna sa bundok ang 2 opisyal. At nung maisakatuparan na niya ito, tsaka niya ipinagpatuloy ang paghahanap sa mga natitira. Sa loob ng ilang buwan, sinundan niya ang mga bakas nito hanggang sa makarating siya sa mismong bayan ng Pavia. Nung mapadpad siya sa lugar, nalaman niyang kinukubkub ito ng hindi mabilang na mga dayuhan. Batid ni Ganyong na hindi niya ito maaaring salakayin ng basta-basta, kaya naman ang ginawa niya, gabi-gabi siyang pumapatay ng mga dayuhang sundalong naglilibot sa kabayanan. Sa loob ng 2 araw, agad na kumalat ang balita. Kaya karamihan sa mga sundalong naroon na alarma. At sa halip na masindak ang mga ito, matapang nilang kinumpronta ang ginagawang pagpaparamdam ng misteryosong nilalang. Habang abala ang mga ito sa paghahanap ng salarin, palihim naman noong nanuluyan si Ganyong sa bahay ng isang pamilyang pinakiusapan lang niya. Maging ang mga ito man, walang kaide-ideya kung sino siya. Kaya nung halughugin ng mga sundalo ang mga kabahayan, nagulat ang mga ito. Sa kasagsagan ng paghahalughog, may mga nakita itong kagamitang may bahid ng dugo. Kaya naman agad nitong napagkamalan na isa sa mga miyembro ng pamilya ang may kagagawa ng lahat ng problema nila. Walang sabi-sabi, pinaulan na nito ng bala ng mga sundalo hanggang sa malipol ang mga ito. Di pa yun nakontento, sinunog nito ang bahay kasama ng mga labi. Walang kahit na sino nagkaroon ng kakayahang suwayin ng mga ito dahil alam nila kung ano ang posibleng balik ng mga Hapon sa kanila. Dahil sa pangyayari, kung kaya't mas lalo pang lumalim ang kanyang galit. 1 buwan niyang trinabaho ang mga Hapon bago niya tuluyang nakuha ang iba pang mga opisyal. At nung nagawa na niya ito,
Nanirahan siya sa paanan ng bundok kung saan malapit sa bukana ng pugad ng mga mangalag. Mula roon, gabi-gabi siyang naghahanap ng mga biktima na mapaparusahan niya. Napagtanto kasi ni Ganyong na hindi lang sapat na patayin ang mga ito, bagkus kinakailangan niya itong alipinin para lamang kahit papaano makabawi siya. Mula noon pinuno, yun ang kanyang nakahiligang gawin hanggang sa magtapos ang digmaan. Kalaunan, nang wala nang natirang dayuhan sa lugar nila, unti-unti na ring nalagay sa payapa ang buhay niya. Kaso lang di rin ito naging madali, lalo pat kahit wala na ang mga dayo, may mga tao pa rin noong sadyang mapanlamang sa kanilang mga kapwa. At ang mga ito ang nagsilbing pampalipas oras niya tuwing nabuburyong siya. Bago niya yun tuluyang kainin, pinaglalaroan niya muna ang mga ito hanggang sa siya ay manawa na. Bagaman may mga albularyong nakakondena sa kanyang ginagawa, di niya ito pinagtutuunan ng pansin. Bukod kasi sa wala naman yung ginagawa, aminado rin siya na nasisindak ang mga ito sa abilidad na taglay niya. Hindi man sa pagmamayabang pero si Ganyong lang ang kaisa-isahang aswang noon sa Iloilo na nakakapaglakad sa bayan ng walang inaalalang mga kalaban. Makailang beses man kasi niyang nakasalubong ang mga ito, alam niyang wala naman itong magagawa para siya ay matalo. At sa halip na pansinin ng mga ito, pinipili niyang manahimik. Para sa kanya, hindi niya kaaway ang mga albularyo kahit magkaiba ang paniniwala nila. At hanggat hindi siya nito pinakikialaman, wala itong problema. Ngayong pangkasalukuyan, kahit ubod na ng tanda si Ganyong, nananatili pa rin siyang umiiral sa bundok kung saan namumugad ang lahi ng mga mangalag. Hindi rin sa pagmamayabang pinuno pero marami siyang kaibigang ordinaryong tao at hindi niya ito sinasaktan. Dahil dyan, lumaganap ang pangalan niya at nakilala siya bilang si Ganyong, ang pinakatanyag na aswang sa buong Iloilo.